Ay. Kaya naghanap ako kananay. Kananay. Hi. Hello. Mainit nga rito, Day. Okay na, ganito naman. Oh. Hello, Day. Dito tayo. Pagkatapos ng kumain ng lunch, maglalakad-lakad tayo. Siya nag-assemble dito, Day, kaya napilitan ko bumili ng tao. Yan, nasa pwesto. Diba, pagpalit Ano na nanuroy? Nagdala po sa tao? dili, katunay, laing tao na po, Bisaya, hapon. Pagka-symbol mo ini, Day, di ko antigo. Diba itong pinalit mo na yan? Oo. Hala, kaya di man ko antigo magka-symbol, Day. Hala, bisa kung saan, nangatang-tang na mag-posta, Day. Hala. Pati si Joy, gitabangan ako ni Jack. Di Joy, makasunggol na mo, Day. Niabot mo na si Jack. Uy, tapos ko kasimbol. Akong ka ng strand. Sabi kita, madagaw. Ang palit na lang ko. Teenager, gagjawat, i-asimbol. Katawanan lagi kahapon. Nakita ko na ko.
piang ka. Tapos motor, hapong tabang, nakasigun. Nakita sa country sa Philippines. Ini lagi ka maghug ng dito. Ha? Maghug ka na dito ini. Oo. Ah, Tapos Philippines sa Africa. kare, lagyan ko mo dito na. Ano ka, diretso ka naghug, anak, rinit. Oh, na dire? Ah, Ang sa Mexico. pwede, subukan na. Buwana, Palawan na nga. Ah, Palawan. here, the Philippine Product Store. Oh, Evelyn. Interesado kasi Wala was buy one take one. Wala possible ba nga buy one take one, oy? Pero nakamura ta. Ano yung original price? 3 out 3 something. Nag-share mag-price sila sa shoes ko. Oh, shoes. Kaya na pa dengan shoes, oy. Ati na kung palit shoes. Pero ako ginitan te, kanang Skechers na shoes, na rubber, ay kanang pang jogging. Oo. Tsaka na kung bubili ng shoes kung Diyan ko na ko i-flex ka. kung nalata na itong shoes ko. Kung nalata na ang shoes ko dahil. Pagtiisan ko muna ang shoes ko. Kani sa, Ay, hindi ka nakapapicture doon. hindi ba yung kuning picture na ito nindot ko kuan ay wag na lang. Lagi ko picture kay nakamas. Wa, nakapaganda. O Diyos, ang spot. Wa ba? Ako kay bisa hindi sino kayo, sino do kay nung kumakatog magsalig. Baby natug ko wala, kapit alas 2. Ano ka jud, kumakatog mo kay. Hindi ko gakontra sa pagpagalingon. Bakit? Ako na nagtikaw-tikaw sa Facebook. Ako ba nangatog na? Ayun. Ako to ko. Ako kapira nung ko maka-Facebook di o ka nang kuan jud ba ka nang wala bitaw kadukan. Oo. Na nagundan. Try lang gud dati. Okay ra ang ato to. Try. Nabalik na to na ta. Oo. Burger ang iniisip ng isa. Ano ba naman ito? Busog pa gani. Kay mo ka nag-burger sa live. Burger. Burger ang iniisip ng isa ito eh. Nakatanghalian lang. Everybody wearing mask. Yes. Grabe. Nang may mask, inalit ang ano yung ito? Ang shoes thing, di palit mo parihata? Alin? Ang shoes ba na to? Rubber. Hindi ko pang ginamit man. Grabe mo, pag isuot, eh, huwag ka kaduhan na nagasuot. O, kaduhan ako man sa akin. Ah, gusto mo mo? Oo. Kaduhan. Okay, ano sa nag-selfie? Kaya tingin tayo. Ay, nag-selfie! Doktor ko. Doktor ko. Kasi makapalit ka ba? Makeup, hindi lang. Crazy sale.
pang laki. Ang ganda. Oh, mas 179, no? Oo. Ang picture. Ito dahil gusto ko to. Ang babae man. Oo. Sorry, picture. Beauty siya. 199. Ako na lang sa inunak. Hindi lang mapadala ng kwarta bag. Nila akong palikanin mo. Isang pagpadalhan. Oo, ninagunin ako. Para Ito nila ko. Ito. Mag-message ko niya. Ganda. Pero sapatos ang type ko. 499.